Wala nakakarinig mga Beli, busy lahat eh. So mga Beli, yan, may deliver tayo dito sa boundary ng Arayat sa Kamagalang, yan, kay Kuya Jay. So dadalhin nila sa Manila. So di-deliver natin kailangan 8:30. Nandun na tayo sa bahay nila. So hindi ko lang alam kung gusto niyang masama sa vlog natin. Shout out Kuya Jay. So mga Beli, kanina pa kami alas 4 rito nagagayak yan. Tapos ako pumunta lang ng palengke, pumikap ng karne. So nandito yung mga kabeli natin. Magang blessing. So 4 AM gising na si Anton. Good morning po. Tan tan tan. Okay, meron tayong cordon bleu, mixed seafoods, pancit. Ano ba? Roast beef. Arroz Valenciano. Arroz Valenciano. Ano pa? Minudo. Pancit mix. Pancit mix. So yung mga beli, ano to naka-divide kasi parang bibisita si Kuya Jay sa mga kamag-anak. Tapos ito na yung pasalubong niya. Okay, pagluto muna natin sila. So i-marinate muna natin yung pork minudo nila. So habang gumagawa, so busy lahat eh. Hindi ko maano eh. Sit! Seafoods mga kabeli. Good morning. Ayan. Alimasag po. Alimango. So yung mga beli, tinutusok namin yung gitna niyan. So yung alimango kasi tinutusok namin yung pinakagitna para, ayun na, madaling salita, madedo. Kasi pag hindi mo iniiwa yan gitna niya mga beli, pag buhay natin linuto, papasag siya, matatanggal yung mga ipit. So kailangan bago mo lutuin, iwain mo na siya. Tapos may mamayang hapon mga beli na kay ano kami, Tita Pehen, Kuya Noel. Yun, so Angeles, Pampanga naman tayo. So dalawang set tayo ngayong araw na to. Samantalayin natin habang meron nagpapabok. Bira ng bira. Ano po? Ha? Opo. Antok pa eh. Okay, marinate muna natin yung ating pork minudo mga belly. Thank you. Taran. Wala si Jepoy. Mga belly, wala si Jepoy. Nakabakasyon po. Ayan, nagpaalam yung bata sa atin. Ayan, Kuya Mac, Tita Marie, Mami Jo, Boss Rod. Okay mga belly, marinate muna natin itong pork minudo natin. Bawang, sibuyas, laurel. So ito 5 kilos to mga belly. Toyo. Black pepper. So mga beli, yung atay neto nakababad po sa suka. So yun, yung roast beef natin nakasalang na. Hindi nakuha na kanina kasi pagpunta natin ng palengke, biniling ko na lang kay Ingo. Okay, so mga beli, yan lang muna natin to. Tapos lulutuin muna natin yung arroz Valenciano natin. Bawang sibuyas. Sa mga beli, arroz Valenciano na tayo. Pag-drain. Yung mga beli, chicken wings. Nilagyan lang natin yung balunan dyan. Sa mga beli natin yung balunan. Okay. Saog sa ano yan, saog sa manok.
Ay, sa palset. So mga belly, patis. Mga belly, 3 kilos na roast Valenciana. So mga belly, lulutuin natin ito. Budget nito 16,000. Black pepper, green peas, carrots, patatas, red bell, pasas, yung mga belly turmeric powder. Shoutout kay Ate Hilda. Chicken powder. So mga belly, kailangan dito pa lang kuha mo na yung kulay na ito. Yung bigas, Ray, pag-ano na yung bigas. So mga belly, ang bango ng ano, ang bango ng arroz Valenciana natin. So ito mga belly, ayaw muna natin maluto yung manok, tapos yung malakit rice, isama na natin saka yung ating kakang gata. Bakit yan? Wow. Okay mga belly, ito na yung ating pang-arroz Valenciana. Okay. Sausage. So mga belly, sausage natin, ayan, pag nadurog to, lalasa to sa ating linuluto. So mga belly, malagkit rice. So ito, inugasan lang to, tapos yan, isasangag natin ng konti bago natin lagay yung ano mga belly, yung pinakagata natin. So yung iba, rekta. So mga belly, yung iba, nire-rekta na to eh. Luto ka agad. Kumbaga, parang pinakukuluan nila. So dito, gigisa muna natin malagkit rice. Tapos mamaya mga belly, bago natin ilagay ito sa pinaka may dahon natin, kalderong may dahon. So kailangan matikman muna natin to. So mga belly ako, purong gata mga belly, 5 gata to sa 3 kilong malagkit. Tapos mga belly, pag ganyan, matatansya natin to kung gaano karaming tubig. So magdadagdag tayo ng mga tubig mamaya. Yung pangalawang gata, kumuha ako ng pangalawang gata mga belly. So ito yung pangalawang piga kung tawagin sa palengke. So ito yung pandadagdag natin mamaya. Okay, pangalawang piga mga belly, dagdag tayong konti. So mga belly, yung kulay, sa tingin ko okay na yung kulay, hindi na tayo magdadagdag. So yung lasa na lang na ito, saka yung tubig ang dadagdagan natin mamaya.
So yung mga bele, yan lang natin kumuluto. Okay, thank you. So yung mga bele, okay na yung ano natin, arroz Valenciana. Tutukan mo ba? Okay mga bele, titikman muna natin bago natin salin sa kaldero. Konting alat. Yung linamnam ng gata mga bele, okay na. Yan, shoutout kay Ate Huging. So, Tita Susan. So, ito mga bele, kumbaga doon sa kaldero na may daon ng saging, parang hihininin natin doon hanggang sa maluto na. Okay, dagdag pa tayo ng konting tubig. So yung mga bele, okay na to. Pwede na natin ilipat sa ating kaldero. So time check tayo. 5:30 ng umaga. So 5:30 na ng umaga mga bele, meron pa tayong ilang oras. Hindi ko alam. Hindi mo alam, hindi mo balo. So meron pa tayong isa't kalating oras mga bele. So kailangan, ang allowance lang naman natin sa pagbibiyahe natin mamaya, pag-deliver natin is 30 minutes. Malapit lang naman po kasi. Okay mga bele, hayaan muna natin to. So si Ingo magre-ready na para magprito siya ng cordon bleu. Halika nga. Mga bele, mag-start na tayo magprito ng cordon bleu. So mga bele, magpapainit muna tayo ng mantika. So mga bele, ito na yung minuto natin. Pinakuluan ko na kanina. So konting lambot pa to mga bele, konting kembot pa kanganin ko. Kembotski! So mga bele, yung atay ng baboy natin para sa minuto is binabad natin sa suka to. So ang purpose nun para matanggal yung lansa. Okay, may konting kunat pa yung karne natin. Ayan lang natin lumambot ng lumambot. Ang minuto kasi mga bele, masarap to is malambot. Okay, so mga bele, ayan lang natin to. Hintayin lang na. So dito sa arroz Valenciana, hintayin na lang natin yung ating kaldero na may daon ng saging. So mga bele, mag-start na tayo magprito. Hindi, gusto yung kayo ba? Ayan. Ganyan. Bawa meron pa. Kaya pala may lalang. Oh, mga pala. Tuto. Arap na naman. So yung mga bele, tapos doon na natin lulutuin sa kabila to. Kaya nating masunog. Sa totoo lang, masarap kasi to. Sunog. So yung ilalim na ito, kailangan tutong. Ang bringy sa amin sa Kabambangan, pag walang tutong, hindi manyaman. Kaya nga nila. Ay, shoutout kay Kuya Tito Jess and Tita Tina. Paborito din nila to eh. Okay po. So
mga beli, ano na tayo? Mixed seafood. So yan, butter, sibuyas, bawang, alimango po. Okay mga beli, alimango. So 5 kilos. So imagine niyo mga beli, sa halagang 16,000 lahat to. So sa panahon ngayon mga beli, pag nagluto ka sa halagang 16,000, pag ikaw mismo nagluto, kulang na kulang yan kung pang ano mo lang. So ito fresh pa yung ating gamit na karne. So sa halagang 16,000 mga beli, siguro may matitira kami doon mga 6,000 pesos. So yung minuto na ito mga beli, pinapalambot ko pa po. Ay, shoutout nga pala kay Poland. Yan, shoutout po. Sarap po. Okay, so mga beli, ayan lang natin maluto yung alimango. So mga beli, matataba ngayon yung alimango ni Apong Konting. Okay, balikan natin after 5 minutes. Ay mga beli, ganda ng luto. Sige go, banat. Laro. Ipon mga beli. Big seafood. Good. Carrots sa red bell. Sige go, sabihin na natin to. Dam, kuha mo ako sandok mo, Dam. Sandok. Tawag mga Sandok, beli. Chelsea. Kasi. Yung mga beli, tatakpan muna natin kasi maluto naman yung tawag saka yung ano, yung paro, yung ipon. So yung ano nito kasi mga beli, madali lang pong maluto yung ating Paro. ipon. So yung mga beli, minuto natin, pwede na rin to. So kulang, igigisa na lang natin to. Thank you, si Igo, nakaisang set na rin. Mga beli. Pagkasok mo isang set natin. So mga beli, okay na itong ating big seafood. Go! Okay, ganda ng limango ni ano ngayon, no? Punong-puno. Ito na. Sige. Hindi, lagay mo na yung ano, pusit. Black pepper. Set mga beli. Brown sugar. Oyster sauce. Iga. Sauce mga beli. So dito mga beli, may request si Sir J na ibukod yung may ibubukod tayo rito. Ha? Okay, red bell. Okay mga beli, pampalapot, lalagyan na natin.
So mga pwede okay na to. So ano na lang natin. Ayan lang natin kumulo para maluto yung sauce na linagay natin. Thank you. So mga pwede, pork minuto na tayo tam. Ay mga pwede, lumpia siyangay na tayo. Okay mga pwede, pork minuto na tayo sa kabila. Okay mga pwede. Okay, mga bele, pork minuto. Yan, shoutout nga pala kay Tita Porkenas. Porkenasyon San Andres, Tita. Yan, shoutout daw para kay Anton. Yan, Mac and Olive Malyari. Olive. Yan, di ko maano, Malyari. Mac and Olivia Malyari yan. Shoutout sa'yo. Di mga bele, hayaan lang natin maluto yung carrots sa patatas natin. Dito po Porkenasyon, shoutout. Okay mga bele, ito na yung ating patatas sa carrots. So meron tayong minuto, bawang, sibuyas. Yan, shoutout nga pala kay Jeff Saringan. Pinapa-shoutout ng Mrs. ko. From Balanga, Bataan. Sir Jeff Saringan, shoutout po. From Balanga, Bataan. Ito ang sibuyas, saya lang natin maluto mga bele. Pork minuto. Okay mga pwede, ito na yung pork minuto natin. Lagay na natin. So si Anton, PC, Tita Porkenasyon. Nag-uugas doon. So si Anton ngayon naka-assign sa ugasin. Hatlog. Sige, lagay. Hatlog. Pasas. Green peas. Laurel. Black mamba. Black paminta. Toyo. Red bell mori. Kima belly red bell. So mga belly, ito yung pinag-marinate natin kanina. Lalagyan natin ng konting tubig para masimot lahat yung nilagay nating ingredients. Tayo na po. Mori! Okay, tomato sauce mga belly. So sa 4 kilos na minuto natin, tatlong 200 grams. Ay, shoutout kay paring Ruel Isip. Shoutout.
Hindi ko na shoutout, nagpunta tayo ng ano eh. Hindi, Morak. Okay, lagay natin ito lang. Okay mga beli, hayaan lang natin maluto to sa magdadagdag pa tayo ng konting tubig. Yan, shoutout kay Kuya Elmer. Shoutout po. Wala yung naging asawa na. Kuya Elmer, shoutout sa inyo. Pakayate. Ingat, ingat. Okay mga beli, ayan lang natin ko. So ayan lang natin kumulo yung minuto natin. So yun, thank you. Okay mga beli, titikman na natin itong minuto. Ito ka mga pa. Okay mga beli, pork minuto. Up na. Yaman yung minuto ka. Okay mga beli, pansit mix na tayo. So yung pansit mix natin is 2 kilos. At ay balunan. Okay, of seasoning. Black pepper. Konting tubig, naninigit. Okay mga beli, balikan natin mamaya ito. Thank you. Okay mga beli, gulay. Okay, celery, carrots, wagyu bean celery. Sa mga delusin ko, gumagawa na solid ng sauce ng roast beef sauce. Okay, thank you. Okay mga belly, nalantayin ko lang yung repolyo, tapos yun, sunod-sunod na ito, lalagyan na tayo ng sabaw. Okay. Okay mga bele, alam natin kumuluto, tapos titimpla na natin. Mga bele, okay na itong ating pansit, so titimpla na natin. So shrimp cubes, 2. Celery.
Nor seasoning. So mga beri, bali dalawa po itong ating pansit. 1 kilong bihon, 1 kilong canton. Canton mix. Doon kita tulog mo. Chicken powder. Bihon. Kailan yung bihon bigla yung ka? Himabeli bihon, canton. So canton mix. Mga beli, takpan muna natin ito hanggang sa maluto, tapos tikman natin mamaya. Thank you. So tapos na kami magluto ni Ingo. Time check, 6:40. So maaga pa tayo. So kakain muna kami, tapos biyahe na kami. Sipa doon. Kung kaya kayo magluto. Dito pa may isa sana. Big Seafoods mga So na mga bede, time check alas 7. So magsasakay na tayo. So bibiyahin na tayo. Yan, Kuya Jay. Maga tayo. Minuto. Magandang pagkakabalit niya na. Bibiyahe pa nila ng Manila yan. Dam! Bagsak. Yung mga bili, roast beef. Roast beef po ang... Dala na. Patot yung bili. Ano yung kasi? Nakakasyarot. Yan yung mga sauce lagay mo dyan. Pare ka dyan tayo dyan yan. Hindi, teka lang. Pinalalagyan ng mga bilang karton ka rin. So yung mga bili, ito na yung kay Kuya Jay. So ito, halaga na ito, 16,000 plus. 16,000 plus kasama na yung delivery charge ko. Okay, so biyahe na kami ni Anton. Thank you. Nasa
Boss, ayun ang gamit. Kaya may kata ka rin. Ingat rin sa. Wala mo na yung cellphone. Send na yan. Mga Beli, biyahe na tayo. So yan, shout out kay Kuya Jay. So hindi ko alam kung gustong naka-vlog ni Kuya Jay. So message muna natin bago tayo mag-open cam sa kanila. Thank you. Boss Anton, okay na? Seatbelt. Sabi na Arel ha. So yun mga Beli, on the way na tayo. So ano lang to mga Beli, dito lang sa Arayat sila Kuya Jay. Yun, so itong linuto natin, alam ko, dadali sa Maynila. So kaya maaga, 8:30 kailangan nandun na tayo. Thank you. Simbahan. Dati may mga lamesa rito, wala na yung mga lamesa. Thank you, brother. Ayun na. Bumibili na shake, buko shake. Sarap yan natin. So yung mga Beli, nandito na tayo sa Barangay Kamyas. Maasim dito, maasim. Hello mga riba, mga riba. Okay na rin. Okay. So yung mga Beli, tatanong muna natin kung okay lang naka-vlog kay Kuya Jay. Thank you. So yun mga Bel, nandito na tayo kay Kuya Jay. Thank you. So yun mga Beli, maraming salamat kay Kuya Jay. Thank you do sa pasalubong. Yan, so mga Beli, na-deliver na namin ni Anton. So yun mga Beli, maraming salamat. Kuya Jay, thank you sa pasalubong mo sa akin. Yan, ingat na lahat. God bless all po. Ingat po lagi. Anton. Yes po, Ninong. Alan ko.
Alam ko. Yan. Jan, alam ko. Jan Alan ko, thank you.